Praise God, tayo po ay manalangin sa oras na ito magpuri po tayo sa Panginoon. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat sa privilege na opportunity once again that you have given us to hear your word Panginoon sa hapong ito. Tunay Lord na as you said in John 15 verse 5, apart from you we can do nothing wala po kaming magagawa uh, sa aming mga buhay lord ang iyong salita ang liwanag ang tanglaw at lampara sa aming mga lalakaran panginoon Marami pong salamat at ako panginoon na uh, yung lingkod hide me at the back of your cross and let your glory be seen upon my life let your grace manifest sa oras pong ito. Sa pangalan ng Panginoong Jesus, Amen and Amen. Praise God. At uh, tayo ho ay nagpapatuloy sa ating series, no? yung mga pangalan ng Diyos. I believe in my heart na the Lord no? already uh, uh, put, no? Nil, mga nilalagay ang Diyos na mga kapahayagan sa atin, sa mga natututunan natin tungkol sa pangalan ng Diyos. At ngayon po I want to start uh, the sermon, yung message ng Panginoon sa atin uh, dito sa katanungan ito. What will it take? What will it take to make you happy? Ano ang kailangan mong gawin o kailangan mangyari para ikaw ay maging masaya? Di ba? Lalo ngayon, magpapasko na. At bukas yata, may rally pa. Ano yung mga bagay na gusto mong uh, uh, mangyari sa'yo para maging masaya ka? No? Marahil ay nag-iisip ka na kailangan mo ang Diyos upang yung mga material na bagay at yung mga pera o yung salapi nakailangan mo ay uh, ipagkaloob sa ng Diyos. No? Uh, ngayon po, talagang uh, ang mga tao, no? tingnan nyo nga yung katabi nyo, ang mga tao, pagka maraming pera talaga, masaya yan. <laughs> Pero pagka kukonti, o oh, wala. <laughs> Buti na lang meron tayong Kristo. Amen? Meron tayong Panginoong Yesus sa buhay natin. Alam niyo, meron ding mga tao na mahina ang kanilang pangangatawan at marahil uh, meron silang sakit at gusto nilang makita yung sarili nila na sila ay pinagaling ng Diyos. No? Ganon, mga tao na uh, meron akong laging pinagpipray when, uh, when we were in Makati na nagmi-ministry. Meron siyang sakit kapag uh, pupuntahan namin siya, nasa third floor siya, andun siya lagi, nakaupo, malungkot. No? Uh, pag may nararamdaman sa katawan ng isang tao, malungkot. Gusto niya na siya'y gumaling. At marahil sa, sa oras na ito, yung puso natin, no? ay uh, tayo tayo'y nabibigatan sapagkat meron tayong mga mahal sa buhay na yung mga pangangailangan ito ay dapat mangyari sa kanila. Pagkatulog tayo, naalala natin kapatid natin o kamag-anak natin, o mahal natin sa buhay, na mahalaga sa atin na yung mga nabanggit na ito ay kailangan niyang mapasakanya. Niya. Alam niyo, sabi ni uh, Charles Haddon Spurgeon, ito yung tinatawag na the prince of preacher. At the age of 16 years old ay uh, nagpipreach na ito, no? Uh, sa, sa England no madalas yung part ng kanyang audience ay yung Queen of England magaling na ngaral no ang uh, uh, si Charles Haddon Spurgeon sa history ng uh, ng church no at yung Queen of England ay talaga na bless sa kanya every time na siya ay mangangaral ng salita ng Diyos at sabi niya sa mga pangalan ng Panginoon sa, sa mga In every name of God, sa bawat pangalan ng Diyos ay ito'y uh, nagtatanim, no? O nagpupunla ng pananampalataya sa ating kaluluwa. No? Kapag nag-aaral tayo, binabanggit natin ang tungkol sa pangalan ng Diyos, siya ay nagpupunla, naglalagay, no, sa ating kaluluwa ng pananampalataya. So whether we know him as Jehovah, dami na nating natutunan, no? Jehovah uh, Nisi, Jehovah Shalom. So kung siya ay Jehovah Elohim, Shaddai, at last Sunday, no, napakagandang message ng ating lead pastor, the Lamb of God ay ano uh, anuman ito, no? Ay ang Diyos ay nagma sa atin. Kaya ako po'y naniniwala at nananampalataya sa kabila no, na tayo ay mababa lamang sa Diyos. No? Ang Diyos ay mataas. Ang Diyos ay nagre-reveal sa atin. Alam nyo, sa kultura ng mga Hebreo, kapag ka ang Diyos ay nagre-reveal ng kanyang pangalan, it speaks of intimacy. No? Ang Diyos ay nagpapahayag na ang gusto niya ay close siya sa tao. Kaya sa mga Israelita, sa mga Hebreo, every time ang Diyos ay magpapahayag ng kanyang pangalan, alam sa puso ng mga Israelita na gusto ng Diyos na siya ay maging malapit sa kanila. At ganun din sa atin. At kung paanong tayo'y nagsimula, no? Next slide. Sa mga pangangailangan, ngayong pong araw na ito, ay uh, habang iniisip natin yung mga matindi nating pangangailangan ay uh, gusto kong ipakita sa inyo na ang El Shaddai no isa sa mga pangalan ng Diyos ang sagot sa mga pangangailangan natin. Sabihin natin si El Shaddai. Ang sagot sa ating mga pangangailangan. So dito sa Pilipinas ang El Shaddai ay sikat. No? Baka nanonood kayo doon o kaya baka nakadalo rin kayo. Pag El Shaddai kasi nababagit yung Mike Belarde. So, <laughs> yung, yung pangalan o yung grupo na yon ay walang kinalaman yon sa El Shaddai na pangalan ng Diyos. Walang kinalaman yun. Mamaya, uh, we will go deeper dun sa mga bagay na yon. So, El Shaddai ang ating pag-uusapan ngayon. Isa sa mga pangalan ng Diyos. Ano ang ibig sabihin ng El Shaddai? Anong ibig sabihin nito? At anong mensahe niya sa atin? Of course, uh, una, dun sa mga uh, first audience na kung saan ang Diyos ay nag-reveal na kanyang pangalan na El Shaddai. So ngayon po ay medyo mag-aral po tayo ang El Shaddai. No, next slide, ang El Shaddai. Ito pala ay pinopronounced na El Shaddai. Yan ang pronunciation ng mga Hebrew. So, tayo, El Shaddai tayo. Yun yung ating mga, yun yung ating nakagisnan. No? So, sa Bible, ito ay apat na walung beses sinabi sa Biblia. At kung kayo yung nagbabasa ng Bible at alam niyo yung buhay ni Job, wow, 31 times binanggit yung pangalang Shaddai sa Book of Job. No? Kung alam niyo yung kwento niyan. Hindi na tayo, hindi natin Mahabang kwento, ibang topic yon. And then yung Elohim naman, the two names Elohim and Shaddai, yung Elohim, ang pinaka pinaikli niyan ay El. Kaya pag sinabing El, Shaddai o El, Diyos, no? Yahweh, Jehovah. So yun yun. L. No? And then Shaddai, ito ay ginamit ng pitong beses sa Biblia. Magkasama kasi compound name po yan. No? Compound name. Dalawang pangalan. L and then Shaddai. So tingnan natin ang meaning ng L Shaddai. Tingnan natin ito. Para maintindihan natin. No? Kasi kung kayo nanonood sa TV, Channel 13, or sa YouTube, dati sobrang popular yung grupo na L Shaddai. Sobrang popular And yan. Ngayon medyo hindi na ganun ka-popular. Pero uh, dun doon sa Pasay, meron akong binabible study. Ayaw tumigil. Doon pa rin pumupunta sa El Shaddai. Mamaya, i-discuss natin yan. So, ang, kay, ang ibig sabihin ng El Shaddai, no, una, yung El ay almighty power. Omnipotent. Ibig sabihin, siya ay malakas, no? binanggit ito 250 times sa Biblia Pag sinabing El, Elohim at pinikling El ay uh, it speaks of God's power na ang Diyos ay makapangyarihan. And then pangalawa yung Shaddai, the all sufficient provider. So yung dalawang ito ay uh, napaka-special dahil uh, compound name siya, dalawang pangalan siya na nagpapakita na ang Diyos ay makapangyarihan at ang Diyos ay uh, kumbaga, sa, kumbaga sa balon, hindi siya natutuyo. Yung provision niya ay hindi na No? Unlimited. No? Alam natin niya, pag tayo sa KFC at umorder tayo ng unlimited na iced tea, 'di ba? Bottomless iced tea. Ano ibig sabihin niyan? Hindi ibig sabihin niya na walang takip yung ilalim. <laughs> bottomless. Ibig sabihin niya, hanggat gusto mong uminom ay uh, pwedeng uminom. Pero hindi natin ina-advise ngayon kasi baka yung diabetes ay mangyari sa atin. Ibig sabihin, sinasabi ko dito, ang Panginoon natin, siya yung Shaddai. No? Unlimited yung kanyang uh, resources para tayo ay i-bless. Now, let's go deeper more dito sa Shaddai. Ang Shaddai ay meron tinatawag na idea. No? Ang idea nito sa isip ng mga Hebreo ay bundok. Okay? Bundok siya. No? Ito'y bundok na nagsasabi na ito'y tumutukoy sa kapangyarihan at sa kalakasan ng Diyos para tayo ay proteksyonan. Okay? Kagaya ng makikita natin dyan sa Psalms 125, kung paanong ang Jerusalem ay pinaiikutan ng mga bundok. So ang Diyos din natin ay pinaiikutan niya ang kanyang mga anak, ang kanyang mga tao ngayon at magpakailan paman. Kaya kahit ang mundong ito ay magkagulo, anuman ang mangyayari sa mundong ito, ang pangako ng Diyos, the Lord will surround His people, the Lord will protect His people, both now and forever. Palakpakan nga natin ang Panginoon. God is good. Yan ang pangako ng Diyos. Ang idea dyan ay bundok. No? At mas maintindihan natin yan kapag tayo ay pumunta Of course, dito sa atin sa Pilipinas, no, makikita natin sa Pilipinas ay merong uh, napaka-popular, no? na uh, bundok na napakahaba. Ano tawag sa bundok na 'yan? Ano tawag sa bundok na 'yan? Sierra Sierra Madre Mountain. Oh, kasama tayo, nandito yung Rizal. <laughs> Rizal, Laguna, at dito yung portion ng Quezon. Imagine hanggang kagayan pagka pumasok ang bagyo kasi ito yung Pacific Ocean pag pumasok ang bagyo no nai-spare tayo humihina yung lakas no ng bagyo kaya sa mga nakaraang taon no wag lang papasok ang bagyo dito sa sa southern portion yung mga bagyo na pumapasok diyan ay nai-spare yung mga nakatira sa Luzon so Shaddai speaks of the mountain, no? Protection ng Panginoon. Another na nagpapakita ng ibig sabihin ng Shaddai ay uh, ito ay tumutukoy naman doon sa provision ng Diyos. Ano ba makikita natin sa bundok? 'Di ba? Sabi ng Psalms 50 verse 10, nandoon ang mga hayop, nandoon ang mga halaman, nandoon ang mga prutas, no? Pag tiningnan natin yung bundok, ang sabi ng Diyos, akin lahat 'yan. Kaya pag sinabing Shaddai, no? Anong ibig sabihin nito? Pag sinabing Shaddai, let let us conclude, hindi pa tayo matatapos. Ang ibig sabihin ng El Shaddai ay uh, the Almighty God or the almighty all sufficient god who protects and provides yan ang el shaddai hindi siya relihiyon hindi siya grupo ang ibig sabihin ng el shaddai ay the almighty pinakamalakas all sufficient laging nagpapala na sabi dito siya yung Dios natin na laging nagbibigay ng proteksyon at kumakatagpo sa lahat ng ating pangangailangan. No? Kaya saan pa tayo? Amen. Saan pa tayo pupunta? Sino pa ang ating pipiliin? May mga tao 'di ba? Uh, minsan yung aking kapatid ay uh, meron siyang uh, pinost, May joke naman yun, pero sabi doon sa kanyang post ay, uh, bakit ganun? Hindi naman ako mo order ng problema, pero araw-araw dumarating. Hello? Nakaka-relate ba kayo? <laughs> Di ba? Pagka natapos yung isang problema, ay darating na naman yung isang problema. Kaya, we need the El Shaddai. We need to realize ng Diyos na ito ay Diyos na makapangyarihan. He will never leave us nor forsake us. Hindi tayo papabayaan ng Diyos. Ano man ang sitwasyon mo sa buhay mo, ang El Shaddai, no? Ang ibig sabihin niyan, yung pangalan niya. Ibinigay niya yung kanyang pangalan para ipakita sa sa'yo na siya ay makapangyarihan. Now, ano ang message ni El Shaddai? No? Nung kanyang... Uh, ibinigayan. At dito makikita natin, alam nyo, pag nag-aaral tayo, meron tinatawag na the law of the first mention. No? Ang El Shaddai ay unang nabanggit sa Genesis chapter 17 verse 1. Kaya kung anong ibig sabihin niya, hindi na magbabago yung meaning ng El Shaddai. So makikita natin dito, El Shaddai supplies the impossible. Amen? Mag-isip kayo ng mga imposible sa buhay ninyo. Isusuplayan ni El Shaddai. Kaya, minsan, uh, nag, uh, nagtataka tayo, ba't ang daming problema? Paano masosolve do? ba diba, ang nasiisip natin, imposible. ba? Diba? Imposible. Now, pagkilala natin, ang Diyos ay El Shaddai. He supplies the impossible. He makes the impossible possible. Kaya nga, makikita natin, tingnan nyo yung impossible, di ba? Hatiin nyo yan sa dalawang salita, yung I'm, I am, tsaka possible. I am at tsaka possible. Magiging I am possible. Magiging posible. Ano yung mga imposible sa buhay mo? Di ba? Mayroon mga pinagpe-pray tayo, gusto nating mabago, meron tayong mga, nagpipili talaga tayo. At alam nyo, napaka-galing, uh, ano? Dito binigay ng Panginoon yung kanyang pangalan kay Abraham. Ayan, si Abraham, no? Ang sabi dito, nung si Abraham ay 99 years old. Meron bang 99 years old dito? 89 years old nung si Abraham ay uh, 99 years old. Nagpakita sa kanya ang Diyos. At anong sabi ng Diyos sa kanya? I am God Almighty. I am El Shaddai. Walk before me and be blameless. Diyan unang sinabi yon. El Shaddai. El Shaddai. 99 years old. Bakit? Si Abraham dito mga kapatid ay 24 years nang nag-aantay na siya ay bibigyan ng anak ng Diyos. For, nakabalita na ba kayo, 99 years old, nagkaroon pa ng anak? I mean, hindi yung lalaki yung nanganganak. <laughs> di ba? Anong tawag doon? Imposible yun. That is impossible. Kaya nga, El Shaddai supplies the impossible. Amen? Kaya isipin niyo yung mga imposible ngayon. Kaya alam niyo, pag na-realize at nag ang Panginoon sa, sa, inyo na ang Diyos ay El Shaddai, makakaramdam kayo ng excitement. Alam niyo, God is a God of new things. No? Kaya sabi rito sa Genesis 17, in-announce ng Panginoon no, kay Abraham yung kanyang pangalan na El Shaddai. At ito ay paulit-ulit. Doon sa kanyang pakikipagtipan, hindi lang kay Abraham, hanggang sa kanyang at anak, kay Isaac, kay Jacob. Mamaya mat matatakel natin yan. At alam nyo, kapag binasa niyo yung Genesis 17, kapag ito ay binasa ninyo, no, doon sa, sa verse 5. Now, yung verse 5, ang sabi ng Diyos doon, yung blameless. No? Ang ibig sabihin dyan ng blameless, ay hindi naman talaga yung sinless na perfection. Alam naman ng Diyos na marami tayong mga kahinaan. No, alam ng Diyos 'yan. Ang sinasabi dito, dito sa blameless ay 'yung buong puso, whole-hearted, 'yung buong puso talaga. Talagang pinapakita mo sa Diyos 'yung puso mo. Talagang wala kang tinatakpan dahil talagang sa harapan ng Diyos, makikita ng Diyos ang puso mo. No, mas matindi pa 'yan sa X-ray. No, talagang kita ng Diyos 'yan. Lahat, negative, positive, whatever it is. Ang gusto lang ng Diyos, yung wholeheartedly, talagang, Lord, andito po ako. Dahil ayaw ng Diyos ng half-hearted. God hates half-hearted worship. Amen? Kaya tayo, pag nagsasamba tayo, no? so, pag nagpe-praise and worship tayo, yung lead pastor natin, nagpe-preach pa, talagang uh, whole wholehearted worship. Amen? At ayaw ng Diyos ng lukewarm service. Yung tayo ay maligamgam na naglilingkod sa Panginoon. Kaya makikita natin dito si Abram was learning. No? After 24 years, dito, kasama rin dito, pinalitan ng Diyos yung kanyang pangalan. After 24 years, pinalitan ng Diyos yung pangalan niya from Abram, no? na ang ibig sabihin ng Abram ay exalted father. Yan ang pangalan niya tapos pinalitan ng Abraham na father of many nations. No? Siya ay ama ng maraming lahi. And take note. <laughs> nung pinalitan ng Diyos yung kanyang pangalan, eh wala pa siyang anak. Amen. Iba yung usapin kay Ishmael, ha? hindi natin tatakil na nakaba tayo. Si yung kanyang asawa na si uh, Sarah, no? Kaya pinalitan din yung pangalan na Sarah, ay eh, naging Sarah. No? Kaya nga, pag pinag natin yun, na, na po, nadagdag yung uh, letter na Hey, di ba? Abraham, Hey, H-E-I. Ang H-E-I ay uh, Hebrew word, Hey, ng grace. Nung dumating ang biyaya ng Diyos sa kanila, nung dumating ang blessing. Pero tingnan natin yung struggle, no? Kasi para kay Abraham, struggle pa rin yan. Imagine, for one year. Kasi after 25 years, dun siya nagkaanak. Pero for one year, isang taon niya na i-endure yun. No? Natatawagin siya ng kanyang, meron siya mga alipin, tatawagin siya ng Abraham, tinatawag siyang Abraham. Kapag tinranslate natin yon, ama ng maraming lahi, eh wala pa nga siyang anak. Di ba? Kaya nag struggle siya. Pero dumating din ang time na kapag ka, naaalala niya at kapag naririnig niya yung Abraham, anong pumapasok sa puso ni Abraham? God is not a deceiver. Amen? Ang Diyos kailanman hindi po pwedeng mandaya. Kapag sinabi ng Diyos, gagawin niya. Amen? Anong mga pangako ng Diyos sa inyo? Probably, ang dami ng pangako ng Diyos na narinig natin. And some of you, talagang merong mga pinangahawakan na pangako ng Diyos. I, uh, tayo'y lumuluhod, idinudulog natin sa Panginoon. No, dumating ang time, na-realize siya, at dumating ang time, no, ay uh, nangyari yung pagpapala kay Abraham. That blessing. Kaya, El Shaddai supplies the impossible. Now, Number two. Punta na tayo sa number two. El Shaddai blesses the obedient. No, nung, so, nung namatay na si Abraham, eto naman si Isaac, uh, pinaalalahanan niya. No, nung binless niya yung kanyang anak, pinaalalahanan niya. Jacob, mahalaga na hindi ka dapat mag-asawa ng hindi nating kadugo. No? Pinakita niya dito na yung mga masunurin sa Diyos, binebless yan ng Panginoon. Sabihin mo sa katabi mo, kailangan maging obedient ka kay Lord. Lalo sa mga panahong ito. No? Kailangan ng obedience, ang ating allegiance, ang ating submission ay nasa Panginoon. No? Kasi siya yung talagang uh, mga katulong sa atin, siya yung talagang magbe-bless sa atin. There's no other. No? Uh, sabi ng Bible, cursed are the men who trust in men. Nasa ilalim ka lang, sumpa. Kaya ikaw ay nagtitiwala sa Diyos. Sa Diyos ka nagtitiwala, sa Diyos ka magiging masunurin dahil ang sabi ng 1 Peter chapter 1:15 to 16, be holy because I am holy. Sa mga panahong ito ang mundo ay nagkakagulo, sa mga panahong ito na mayroong mga nagbabadyang digmaan, no? Ah, uh, kagabi ba 'yon o nung isang araw, napakalakas ng lindol, no? Uh, sa ano sa Mindanao no may mga namatay and we are praying hindi mangyari dito yan so this is the time ito yung time na talagang sumunod tayo sa Diyos at panghuli letter C El Shaddai doesn't share worship ang Diyos ay hindi ang Diyos ay mapanigbughuin no uh, let me read this to you Meron po akong ano, habang nag-worship tayo kanina, ay pinakita sa akin ng Diyos yung talatang ito. Wala, wala po ito sa, ano, sa PowerPoint ko. Kasi yung El Shaddai, napaka-popular nito, pero may deception dyan. Ha? Kasi yung grupo na El Shaddai, talaga nagpupuri naman talaga sila sa Diyos. Pero as they worship God, meron silang image, meron silang imahin. O kaya merong ribulto. So kung this is your first time, baka masakit ito, pero babasahin ko sa inyo yung salita ng Diyos, no? Yung mga nag-aaral sa training school, alam na alam na nila ito, no? Kasi dinaana namin yung church history. Sabi rito sa Exodus chapter 20 verse uh, 4, huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa. Nasa sampung utos ito, ha? Eh. Huwag kang gagawa ng image, ng ribulto, ng anumang nilalang na nasa langit. Eh sino ba nasa langit? Mga anghel, di ba? Ang Diyos. Huwag kang gagawa ng image ng Diyos. Kaya nga ang sinasamba ay pangalan. Ang sabi sa prayer, Ama namin sumasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, hindi sambahin ang larawan mo o ang ribulto mo. Huwag mo silang yuyukurani sasambahin sapagkat akong siyawe na iyong Diyos ay mapanigbuguhin Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin lahi. Makinig po kayo. Bakit ang bansang Pilipinas hanggang sa ngayon ay naghihirap? Dahil nasa ilalim tayo ng sumpa. 90% ng ating populasyon sumasamba sa Diyos Diyosan. eh, ayaw nga ng Diyos yan. As ano sabi dyan? Ipapadala ko yung mga sumpa. So ilang saling lahi yan. Kaya naghihirap ang bansa natin. The sin of idolatry is very rampant. At ito ay hindi natin dapat i-compromise. Because El Shaddai doesn't share worship. Amen? Kung gusto nating maranasan, may experience yung the Almighty God, the Almighty, all-sufficient God who provides and protects, kailangan siya lang ang ating sasambahin. Amen? At wala rin dapat tayong ina-idol, di ba? Uso ngayon, meron kang idol, artista, mga sige. Idol at rin yan. O kaya yung mga gadgets, minsan ay nagiging uh, idol na rin. Wala tayong ibang idol, kundi ang ating Diyos. Amen? Because He is the mighty God, that same Awitin po natin ito sa Panginoon. Tayo lahat ito, mayo sa oras na ito. He is El Shaddai, the mighty God. gibbs something